Para ano tayo. Wala, ayaw umano eh. Alin tulad ka yan. Lubar. Buang. Ikaw, di ka na sa CN? Risa? Wala pa din. Therapy your yes. Tanaw man ang biglang lips mo. Tama naman gano'n na. Ano natin lalamunan ko? Kukumilat. Wala kukumilat. Gusto rin mo kukumilat mo. Diyos ko po, nakulangan ka pa sa milat mo. Kukumilat na. Di ba ito, pang-kukumilan workout. Tara, dagdag nyo na sa listahan. Eh, wala pang Hi kukumilat. guys! Welcome to Esperanza's vlog. Nag-live ka pala din. And live. Nag-iipon ako ng WH. Bagsak Would na you ako. mind if you comment down below? Lunchbox ko yung wala sa Diba? Oh, diba? Dalawa na sila. Hi, Queens. Hoy, puro kayo kwentuhan dyan. Ay di, join ka rin para makipagkwentuhan. Ano na init? Saan na mo yung ako na? Tusok! Okay, tusok daw. Tusukin mo siya. Chay Pilapilo. Wala kang baikan. Aray! Ang laki ng eyebag ko. Gumagano siya. O, nakalian. Parang ayusin mo ka-baikan. Ayusin mo ka-baikan. Sa nakabaikan ba? Gumagano kasi ako kanina. Diba? Gumagano siya. Ayusin mo ka-baikan. Ayusin mo daw yung ako yung nagugulo. Para ako ay, alam, may nakmakita man pala to, te. Itago mo muna yan, te. Takot sa nakikita yung mukha niya. Meron yung set na cycling short for kids. Hmm? Oo. Tingnan mo. Welcome house, Queen Shouty. Ano natin lalamunan ko? Parang pwede mo ba? Kayat ka naman na. Sino nagsabi sa'yo mataba ka? Kahit anong gawin mo, hindi ka malaki. Tanong mo sa kanila. Hindi ka naman mataba. Payat na ba ako, Day? Payat ka na eh. Payat ka na nga, te. Sana ako naman talaga sa ito na nga siguro sa One set na yan. May ano na pala. may ganyan na, tina. Ang ganda na. Kanin tapos ulam. Pangti naman ito pag ano eh. Masyadong malaki yung lunch box. Ayun, okay na yan. Hmm? Gusto ko yung ano lang ba?
Wala ang second floor. First floor lang. Second floor. Tapos, Nandito si Edna. Dito lang naman. Hi, Edna. Mga Uragon, Bicolana, no? Sabi mo, Bicolano din yan si While working, ... Pag hindi busy, ... Edna, yan o si Queens. Ano yan? Uragon din yan. Tagapila yan. Uragon din yan, yung si Queens. Kumusta na po kayo mga agency ng PGB agency applicants from 19 pa daw mga hindi mo kayo lang magpaparamdam sa amin. God bless you all po. Please pray. Pero okay naman ito. Huwag niyo akong ibenta. Hindi ka naman namin binibenta. Malay mo, dumikit siya sa'yo. Magdikitan kayo. O di, maganda. Free chismis, free wifi pa. Yung tindahan. Free chismis, free wifi. Free chismis, free wifi. So noon. Ito. Tingnan mo yung tindahan. Tingnan mo yung tindahan, te. Balik man yun. Balik. Ayun. Free chismis, free. Ayan. Ibaba pa yan. Ganda ng bahay. Ganda ng mga. No, diba? Ganda na. Wala daw bibili sa kalbo. Walang bibili sa kalbo. Eh, last time nag-live ka, sabi ko kay Tingkay, hindi ka nakalbo kasi tumutubo na yung buhok mo. Hindi mo binasa yung comment ko eh. May discount sa atin din yan. 16 na siya, 14 na siya. Ito, 55 ka rin. Sa'yo to, te? Alin? Ito? Emma? Ito na? 50 yan ah. 50. Alis mo nga ah. Delete mo nga. 15 man yan. 15 siya. Di ba, Tino? Nag-iiba yung presyo niya, Tino? Ano yung cycling short eh? Tingnan mo sa date na. Check mo na po siya. Ayaw sa palag na wala. Date ko. Cycling short mo? For kids. Magkano eh? Tingnan mo, may mga ano sila dyan, set na. Iba-ibang huli. Cycling short. Ayaw naman sila magsilayas. I was afraid this car. What in boys? Sri Lifetime. Welcome. Ba't yan parang kung losyang na hindi mo malaman? Ay, Ba't ito Blurred eh. O, diba? Naba-blurred eh. Yun ang signal. Yan na muna te sa akin te. Ikaw ate Jamila. Nagano ka na ng cycling? Ay, hindi na muna ako magkuha ng cycling. Mahal ay ang dami Ano ba? kinuha mo? Jump short. Ano? Ito, 18 dye. Set na? Ayan, oh. O, ayan te. Wahanan mo ako te. Ano Ayan, patingin. Ano? Patingin. Ito, 27, 4 pieces na dye. Ano ba na? Ha? 4 pieces, 27. Ayun na Ayan, naman. oh. Ayun pala kanina. Apat din naman yun oh. Ito yung 18. 18 din na lang, 10 baka isang piraso lang yun. Wala man, isang piraso lang yun. Per piraso siya. Per piece? Hindi siya ano. Wag na lang te. Ito, Yun na. 27. Bibili na nga ako sa Pinas ng ano, cycling doon. Dulong ka na lang sa Pinas. Sa cycling. Ano yun? Tingin.
Ano yun? Ay, walang signal. Bakit wala man? Nag-ano kasi sir. Ha? Murag Bisaya. Oy. Murag Bisaya. Narinig kayo ng Bisaya? Murag Oo. Bisaya man. Oo, Bisaya, gid. Bisaya, Jud. Bisaya, kayo. Marami kami dito, Julian. Mga kasama ko. Sa abroad dito, te. Saan siya? Nakauwi na siya. Nag-iba na naman siya ng lugar. Ano ba? Titinang ko dito bawal. Mga kasamahan ko magti-tiktok. Mura lang to dito, oh. 28 lang, oh. 28. Tapos pag Do- tinigil presyo. Ano yun? Ano? Bakit ganon? Klaro, kaayo. Oy. Hindi namin Klaro alam kaayo, oy. Oh, diba? Klaro kaayo. Oh, mga gwapa ang mga Bisaya. Bye! Party. Ano yun? Sa babae na, lalaki. si Watin. Watin. Hindi, Ano kami lalaki? lang dalawa. Kami lang dalawa yung Bisaya. Yung dalawa, Bicolana. Ano? Si Rose? Ito maganda, oh. Hindi naman, awa ng Diyos. Crop top. Kasi nag-comment-comment sa kanya eh. Hindi na siguro masyadong, ano. Ako hindi talaga ako pautang dyan. Sino? Huwag ka na magpautang, uy. Mahawa ka sa sarili mo dahil. Huwag ka magpautang. Bakit? Sino Rose? Kasama din ng... Marami din naman yan siyang... Big lang man. Mayroon din naman yan siyang mga kamag-anak ako at mga ano. Hindi natin alam. Big lang, ma'am. Ping. Thanks. Anong big? Nanganak na. Asa na pala yung Tambay tatay lang ng siya. anak niya? Doon siya maghirap. Salamat, sir. Oo, doon siya maghirap. Ito. Yellow. Ay, ano yun? Mustard. Huwag ka doon, huwag ano, uy. Hindi natin sure. Hindi natin Mustard. alam. Ano yan eh? Kulay niya mustard. Wait. Hi, guys! Asa man nga sa Kaya nga. Ano? Hello, guys! Asan yung green mong cellphone? Kanino yung nag-live? Kaya dyan? Ay, kanino yan? Sa'yo. Sa akin. Hi, guys! Kumusta mga Bisaya? Diha. Isa man na siya. Skywings. Hi, Skywings. Ganda na ito. Hi! Ano na siya? Iingay naman dyan, Julian, sa inyo. Uy, parang may sounds. Ganito ko kulay yung damit o. Pinutol ko. Tinan mo, Oday, yung pinutol ko. Ganito pinutol ko. Pinutulan mo talaga. Tinahi mo, te. Tinanit ko, siyempre. So, oo. Ganito yung kulay na kuha ko. Kanina. Ano? Sa damit ni... Ano? Dito ba? Ha? Sobra kasing laki dito. Hanggang dito ko. Oo. Pinutulan Ngayong ko. September, 3 years na ako. Ilang araw Pauwi ang na dating ako nito? ngayong buwan. Depende. Sa mga ano. Pero isang bagsak lang yan. Pag nag-order ka, isang box lang Mm-mm. yan. O isang pack lang. Kami ni Shella, 3 years na kami dito. Si Almi, ako. Ting Kapanali. Andito, 2.0. hindi ko alam. Basta nag-chat nga siya sa akin. Sabi niya, Risa, kailan ka uwi, be? Sabi ko, hindi ko pa alam. Kasi siya, sige, ako hindi rin muna ako uuwi. Sabi niya. Pumayat na talaga ako. Lumilitaw na yung dito ko. Oh. Dahil, pumayat na talaga ako sa lumilitaw. Dito din, na. Saudi din sa Almi. Sabi niya, hindi. Nalito Ha? yung tubig ko. Hindi ko alam kung saan siya dito banda sa Riyadh. Sa Saudi, hindi ko alam. Hindi ko sure. So far away. Ay, oh, I Kamis. was afraid. Oo. Kamis. Malayo ba yung Kamis, te? Ang dayo. Oo, malayo masyado ang Kamis. Kasi, ha?
Malapit na yan sa Yemen. Malapit na kayo sa Yemen? Yung kaibigan ko isa. Sa Ang Kamis. layo na nun, uy. Ang layo na. Hindi ko... Ha? Oo nga. Oo. Yung boses mo ba paputol-putol? Wala siguro signal. Buti no? Video okay ka dyan. Bakit mo pila ito nasa bahay mo? Ha? Ang boses mo, Julian, alam mo, delikado doon? Saan? Doon sa Kamis doon. Kasi malapit na yan sa ano eh. Gera-gera daw doon. Kaya nga, dito kami sa Riyadh City talaga. Sa inyo, asan ka ba ngayon, Julian? Sa UAE ka? Wow! May day off kayo every week eh. Ay, sa'yo ang pamasahe, no? Hindi kaya atin, wala silang normal. Yun lang, no? Kagaya dito, no? Nalibre, no? Ay, Diyos ko. Ay, nga, no? Ganyan talaga yan, no? Buti na lang sa amin dito. Hinahatid kami kung saan kami pupunta. Subuin pa. Ayan yung kasama mo dyan. Kaya Dalawa kayo. mag-assist din dahil pag ito. Doon, no? Kasi yung pagkain mo sa labas, Yung pamasahe. sa sa Hong Kong, sabihin mo kahit ayaw mong lumabas, obligado. Kaya yung pera kaibigan mo. ko dun sa yung kaibigan ko dun sa Hong Kong, ang style nila, puntan lang sila sa park, nagbabaon na lang ng pagkain. Kanya-kanya silang baon. Okay na rin yung walang day off, oy. Pero sana may pahinga din ba, no? May alaga kayong bata dyan? Wala. Ano kung ano dito ng mga blouse mo? Ikaw depende sa'yo kung magpahiram ka kay Rose or hindi. Pero para sa akin, kasi hindi natin yan kilala, hindi mo rin siya alam kung taga saan yan siya. Kilala mo lang siya sa pangalan lang. Oo, kakwarto kami pero hindi naman talaga as in close na close kami niyan. Mahirap na dahil. Kaya nga. Oo, bakit hindi siya doon manghiram? Dati nga, ang dami niyang lalaki yung hihiraman. Tapos ngayon sa atin. Martes ka na. Shouty sa 3 million in the Dami nga yan house. kasi. Every, talaga linggo, punta kami ng daming ganito. Iba't ibang lahi niya, nabuntisan siya ng ibang lahi talaga sa abroad. Tapos nasaan na yung anak niya? Andun sa Pinas, inuwi. Huh? Alam mo, ang liit-liit. Uy, Julian, bakit ang liit-liit na tiyan niya pag uwi ng Pilipinas? Parang hindi siya yung order buntis. mo? Tapos naghahanap ako. Parang hindi mas maganda. Di ba kanina yung mustard na kulay? Titingin pa ako ng kung may gaganda pa. Uy, hindi. Yung isa, pinalaglag yun. O, pinalaglag. Pangalawa na yan, sana. 2 anak niya siya dito sa Saudi, sana.
Sana all. Simple lang din, ano. Sana all made in Saudi. Made in Saudi. 2 beses na siya dito. Nasaan siya ngayon? Umuwi ng Pinas, nanganak. Ano? Hindi siya pinauwi ng amo niya kasi yung amo niya, ganun Wait. din. Ganun din yung amo niya. Hindi siya magaganda. Ganun din kasi daw yung amo niya. Marami ding, Ang ganda lalaki. yung mga design, no? Parang simple. Parang simple. Parang ano lang yun sa timo lang. Ano yun? Pinili mo, te? Mga blouse. Blouse, te? Oo. Ito maganda din. Huwag ka na lang Sa timo, magpahiram. walang Para ano walang siya, problema. Wala din siyang size na ano. Sabihin mo, wala kang Malalaki. pera kasi Puro lang mahirap malalaki din eh. pang ano Ikaw na lang to. kaya ang nag-support Mga sa extra mga large anak na. mo. Ano to? Ako, Nasa Sabihan plus mo na size lang ka siya. naman kasi eh. Plus size kasi yung Saan ba yung pinili mo. Eh, mali ko. Ano mo? Hindi ko man alam yung pag-shein ba? Shein. Coffee. huwag kang ano. Hoy, Julian, mag-business ka na lang sa Pilipinas. Bakit bumalik ka pa? We are order in Shein. Online. Shein. Hanap mo nga yung magagandang blouse. No. Babalik pa nga ako eh. Julian, babalik pa nga ako. We want to order. Babalik pa ako dito. Magbabakasyon na nga ako. Yeah, because Risa and Jamila. Sino? Ay, yung kasama ko dati? Sino? Ate Ruby? Wala na. Nasa Dubai na. Andiyan na sa Dubai. Oo. Wala. Sa Pinas siya. Nag-apply. Umuwi siya. Sabi niya, babalik siya. Tapos, hindi siya bumalik. Pumunta siya ng Dubai. Kaya mabilis yung process sa kanya. Sabi niya, hindi bumalik. Pumunta siya ng Dubai. Kasi mas malaki daw sahod dun. Malaki ba sahod dyan, Julian? Sino? We need to order in 1 day. So that Sa Saudi the dati, shipping 1.9. fee, we divide. 100. Ala, Wala man Mamatay. yung mga... Hindi ko type yung mga blouse dito sa ano. Dahil. Hindi ko type yung mga blouse dito sa... Ano in-order mo isa? Oo, ate, no? Lunchbox. Tapos... Hindi magaganda eh. Hindi, oh. Wala man yung mga... T-shirt kaya, te. Lagay mo, te. T-shirt V-neck. Ganyan yung na-order natin. Okay lang naman yung na-order ko na isa, te. Fitting masyadong, diba yung, ano sa akin, gusto ko yun. Order na ako ng isang dilaw, te. Ayun, gusto ko yan, te. Ano? Ito, ganito. Ito? Maganda ba yan, te? Nag-stretch siya. No? Stretch na. Oo. I-order mo na ako, te. Yellow lang ako. Ano, medium, small, Ano yung size ka ba? medium. Medium. 1584. Medium size ka ha? Ano? Yan. Yung ganito, diba? Color yellow sa akin. Sa kanya.
Hindi naman magkasya sa akin. Ibigay naman sa akin. Ay, ang ganda din to, Tino. Hindi ako magaganda sa mga blouse. Nagaan siya siya. Oo. Style. Ito, yung in-order mo. Yan ay order niya. Ako. Ito yung sa akin. Yung nilagat, diba? Maganda. Ganda siya. Kaso nga rin siya kaya masyadong fit sa akin. Tingnan ba, no? Anong size ba in-order mo? Medium yun. Iba-iba sila ng pagka-ano ba? Pero gusto ko yung ano. Di ba na-add na? Ay, hindi mo pa na-add. Kasi 9 lang yun. Naging 10 na. Wala man tayo magagawa. Patingin nga ako nito, Tiyan. Kasi pa, ano ba? Kasi ang kulay na ako. Grabe na mga model niya. Ano? Check up na. Ikaw dahil hindi ka bibili dahil Shein? Ayaw. Ayaw na. Ayaw man ni Jamila kasi hindi Ayaw ko mo, sa eh? type na mga blouse. Gcash mo daw. Gcash mo daw. Meron na. Isa mo ulit sa akin yung panalo mo sa banana si Sikoy. Ongoing. 0908. Saglit. Ito. Ano daw? Ano? 09? Eh, bakit na ano ba? 09? Dalawa. Hoy. Day. 09? 0908 08 27 27 17 17 104. 104 0908 27 17 104. Makikita naman dyan, Diana. Yung sa, pag nag-send sila sa Gcash. Nagugustuhan ko yung mga ganito. Ang ganda, Tino. May ano sa- Oo, ang ganda, Tino. Ang cute. Sexy kaya yan, tingnan, tika pag sinusuot. Ano ba ibang? Ay, Ang dami. Ang ganda, oh. Ang ganda, tingnan, Tino. Ang ganda. Ganyan, ang ganda. Dito po? Ay, 18 lang siya. Kulay blue. Ang ganda. Ang ganda din ang katawan ng model nila ba? Yung katawan niya ako. Oh! Huwag naman ganyan kalaki. Damit naman nilin mo. Ang ganda din. Wait ako. Kaso, maluwag na sa akin. Pumayat na ako. Pumayat. Ito mo lang. Ang ganda din ito. Ang ganda siya pala sa kapag maano. Medium size lang. Small kati. Small lang. So, ito na natin yung... Patingin. Ano yung blouse? Yung may ano siya dito. Small kati. Large. Smaller size. XXX. Extra small. Wala, small. Ano ba tayo? Asia, di ba? Yes. Extra small ang nakalagay. Sa ano? Dito sa 32 small. BGC. 32. Sa US kaya ilagay.
US mensajes. Umiyaman ka dyan. US. Doon malaki. Malaki yun. Extra. Small. Small. Kasi medium lang. Medium size. Ang kulay ba yan? 26. Iba-ibang version. Depende sa color. 28 yung ano. 28 na. Hindi daw, te. Ano na hindi daw? 26 pa natin lang. Sana kagaya ng kanina. Ganyan lang ba? Oy, tag 17 mo rin yan. Oh, bakit to sa akin lang mura? Why? Tingin nga ka ng bag sa ano, CN. No? Bag. Ano ba yan? Sling bag ba tawag doon? Ang ganda ng yan, te. Alin ba? Gusto ko yung kapag maliit yung katawan. Maliit yung dito. Pero ano? Crop top. Crop top. Ano tayo mag-crop top? Ayan, ang ganda. Hindi siya crop top. Tingnan natin. Wala siya ibang kulay na. Wait, Ano lang. Meron na akong ano eh. Ano ba yun? Add to cart. Gusto ko yung mga pink. Kasi nakakapag-date siya ng Ano? bag. Nakakaliit siya ang pag ano sa talagang or may konting ano rin ako sa so well. Flash sale. Medium. Ay, meron siguro. Click mo nga small thing. Wala na yung XL pati large. Yung small. Meron din small. Only one left. Dati order mo na. Kasi flash sale lang siya eh. Kung 44 minutes na lang. Ay, 21 hours lang siya. Naging ganyan. Small. Ano? Medium. Small ko. Medium ka? That's small. 12 lang siya. Ato ka. Ang ganda. Ay, tingin mo itong lang 16 din. Ano dito? Ay, open kilikili nun. Off shoulder. Pwede mo siyang i-off shoulder. Pwede siyang Piliin mo ako ng t-shirt, blouse din. Uwi na ko ng Pinas. Hindi ka na ba mapipigilan yan? Hindi ko na mapipigilan ang aking sarili. Nakalimutan. Ayan, oh, maganda. Tuloy ka na talaga, Risa. Yeah. Sure? Yeah. Sana all uuwi. China. Sana ka lang. Hindi mo makalimutan.
hindi makalimutan, no? Ito. I-check up mo. Liars. Go. Umalis kayo si tatay. Hinintay ko nga kasi anon ko yung kwarto niya. Hindi naman umalis yung sasakyan. Hello. Ano to, i-check out ka na. Mag-order ka. Tingin ka nga ng bag. Kung meron dyan na slim bag. Sling bag. Ito tayo. Ha? Sino kasama mo? Hmm? Patingin nga dahil. Diyan na pala kayo eh. Magbabas kayo? Hindi ka nakita ng sunglasses dito, te? Doon sa classroom. Sa classroom? Sa ibabaw ng table. Kasama mo pa yung isang may nakita ka na?
Maliliit tayo. Gusto mo? Hindi, titingnan ko. Pero yung gusto yung itim ba na ano. Ewan ko lang kung mura dyan. Hindi sa mama. Eko. Ayan na yun. Yung Maliit lang yun. ganun din din naman yung malaki-laki ba? Sa akin? Sino ba kausap mong loko ka? Kaya ikembo, baby. 65? 65. Oh, mahal naman. Ano? Pero ang ganito. Hindi. Ay, puta. Asan na yung day? Ko, ito. Ba naman yung cellphone mo? Binaback-back mo kasi eh. Back-back. Maganda sana siya, oh. Kaso, Kaso, masyado siyang... mahal. Kasi yung ano ko ba, luman-luma na yung cell, ay ano ko ba yung, yun at yun na lang. Ngayon at yun din eh. Wala na yung mga inuwi ko na ubos. Naubos. Ulit lang. Ang tao siguro yung magkape nga muna ako. Tapos ano na sa sala. Tapos bukas booking na lang. Ano ba yan? Ang daming, ano? Ito yung mga papangit ng style kasi. Ayun o, yung itim. Hindi, pangit. Hindi, yung Hindi. isa. Bag. Tumitingin kami ng bag. Moto. Bag. Ayun o, may set ng wallet. Saan? Ayun, ito o. Ayaw, hindi maganda. Hindi ko siya type. Hindi mo time. Hindi. Ayun o, yung parang katulad ng itim na pinili mo. 49 ang mahal. Mahal na. Hanap tayo ng tigto 20 lang. Pandagdag lang dyan, Carissa. Wala nang iba? 45, oh. Social sana siya, oh. No? Pero mahal kasi. 45, no? Mahal. Ilan pa yung magkasama? Lala. Ayun o, yung isa itim. Maliit. Ito.
Ito. 28. Ito, 28. Parang maliit lang daw. Maliit siya daw. Paano na pag ano niyan daw, pagbalik, mamali na naman ako. Mag-ulit na naman. Anong beses mo kasi pinindot eh. Ito yung cute oh. Yung ulan. Wala. Wala. 46. 46. Bakit ang papangit na gusto nila? Wala akong mag-usap. Pero ang dami-dami nag-order dito, no? Oo. Ayun oh. Dami-dami. 41. 41. Ganda. Hinahanap ko yung medyo malaki-laking ganon. Mga ganong style. mahal. Pero medyo 42 din. malalaki. $44. $42. Ang mamahal day. Oy! Mamahal ng ano dito sa CN. I can show me the world. Diba? Hindi maganda yung kanyang ano. Hindi ko siya type. Ano to? Ano? Labrel? Binibilisan ko na nga dahil eh. Yung mga style eh. Ayun o, yung katulad nung Hello? binili mo. Ito, Hindi oh. maganda. Okay, ate yung maliit. Diba? Ano? Ano yung 15? Ano? Ano lang yan, yung parang tela lang siguro yan. Wala, maliliit tayo. Tapos yung malalaki, mahal. Yan lang ang bag nila. Tingin na lang ako sa Timo. Hindi mo ka Parang lang. hindi ko siya type. Hindi mo. No? I-check out ko na nga ito. Magkape nga ako, magkape. Baba na kayo? Ano mo kaya? Wala po na ng ano ko. Malabo na yung cellphone ko. Kailangan siguro nito palitan na ng ano. Yung ano ba yung nilagay natin? Ano yung pinakabit natin? Malabo na. Nalalabuan na ako pagka tumingin. Kaya Ano yung ano tawag yun? screen protector. Oo. Papalitan ko na yun.
maseko. Oh, maganda siya. Eh, kasi yung isa 37. Yan na lang. 24 lang. Mura-mura lang. Kaya 24 lang siya. Pag US ba, medium si Elisa, di ba? Malaki siya. Hindi, Small ka lang. small lang ako. Coffee time. Magkape ako. Magkape tayo. Umalis siguro si tatay. Baka ibang sasakyan ang gamit. Uy, 10 pair. 7 lang. Ano eh? Yung medyas, 10. Pero 10. Ay, panty pala dahil. Tingin ka panty nga lang dahil. Panty. Ang pangit kasi hindi ko gusto ng iba. Lace. Sa tingin wala yung ano, wala yung medyo mataas. Ano siya? Hindi naman siya. Yung hipster, oh. Tingin. 25 siya. Lima na siya. Hindi siya. Lima na, di ba? Wala lang iba. Kasi yan, yung mga ano lang to, yung mga sale. Ha? Yung mga sale lang to na nakikita natin. Kaya nga, sale Kasi nga. pag nag-ano tayo dun sa ano, mahal. Ayoko niyan. Ayoko niyan. Ayoko niyan. Ayoko niyan. Patabi sa patabi. Parehas di? Hindi, patabi. Hindi, ibak mo, ibak mo. Ito, Patabi. lace din siya. Mas maganda yung una, yung 25. Kesa dito? Oo. Kasi ito para pa siyang ano, para siyang pa-short. Ano, dito lang nang yan, dahil, pero yung dito yan sa, dito yan, oh, ganun. Ganun din yan, oh. Hindi yan short. Ano rin yan dito. Ganun. Mas maganda ba ito? Ay, mas maganda ba yung isa? Mas maganda yung isa. Mas maganda yung una. Sige, tingin ka pa. 28 yun, magkano yung isa? 25. 25. Magkakapunta na tayo. Ano? Sige na. Pag ano? Gusto pag may regla. Pero maganda siya, Day. Cute. Ang cute nga. 4 lang. Apa. 90. Hmm? 90. Kaya Pero nga, hindi yung siya, isa, 5. 25. hindi siya ano. 5 piso isa dun sa lace. Yan o, 25. Maganda to. Maganda to. Dapat ang huli mo, medium lang kasi Hindi, yung nakaraan, pinili mo, maluwas. Hindi, pangit kasi yung malulas kasi yung Day. Large talaga ako, Day. Large ka. Ito, maganda to. Ito, ito, Kasi ito. masyadong lace naman yung sabi ko. Pati sa Ito sa... ito, 90. Ang puso mo ano? Lumulukso. Ang gusto ko'y lumulukso. Doon ka na lang sa 25, Day. Ganda pa.
Yung nagkape, tumamig na. 25. May mga gusto akong bara doon sa na ay sampo yan. Sampo. Sino siya order ng isang truck? Nakaraan pa deliver sa dito isang truck, naghakot kami. Ay, ang tubig. Ikot-ikot lang. Kunin ko day yung 25 na yun. Yung 25. Para naman. Masexy naman yun, no? Para naman. Yun na lang 25, maganda pa. Yung inano ko nga eh. 23. Susunod ka? May gusto rin magsabi ka naman. $25 tapos yung isang blouse dye na nakita natin kanina. Magkano yon? Sige nga. Tingnan mo. Paano pa pagtingin? I-check out natin yung isa, yung panty. I-add to Sana ba cart yun? mo Asa na. na nga yun? Binababa ko nga. Hinahanap ko ulit eh. Saan ba? Layo naman. Layo na. Parang wala naman na yung panty na yun. Yala, go. Adra mo balbis eh. Yala. Yosef. Yara. Saan na ba yun, Day? Nasaan na wala naman na dye? Ito. Ay, 37. Hindi, yan. Yung isa. Yan yung sinabi mong maano makapal eh. Layo na, oh. Hindi yan. Hindi. Ito. Ito. Ang palit ng kulay, wala ibang kulay. Ito. Ang pagpilian mo nga. 29. White and ano lang, black. All black. Michi. Oh, dito Diyan dito ka na. ko na lang sa ano. Gahanap ako. Ano, large. Oh, large. 20, ano yan? 25. 25. Tapos yung blouse dye. Alin bang blouse? Nung kanina. Yung doon sa unahan lang yun eh. Nasa na ba? Nandito rin yun. Hindi dyan. Doon sa blouse tingnan. Kanina kasi eh. Blouse. Ang puso ko'y nagdurugo para sumisikip ang tiko. Oh, pili na dito, Natalina. Nagagag ko lang. Nasaan sa nila eh. Ito lang eh. Ayan, 21 lang. 21. Yan na natin. Hindi siya sleeveless, hindi makita yung leg-leg mo.
Yung kailan sila. Alin yung mustard na Oo, dilaw? tapos yung tapos mayroon pang isa yung parang gray. Ano? Nasaan na yung dipuot na yun? Nasa unahan man lang yung kanina. Diba? Ang tagal mo kayo nag-i-scroll. Paano masabing nasa unahan lang yun? Eh, ang tagal mo nag-scroll. Pero mo lang. Ang puso ko'y naduro ko at parang sumisi. Yan ba? Hindi. 1, 2, 3. Parang 12. Ano yung 12? Ay, 15. Maano yan doon, ma-exit. Ito, ang cute na. Ito, 24. 24. Diba? Sige nga, add to cart mo, tapos may kita na natin yung isa to. Ano yung mas maganda? Large. Ay, may isa dito sa likod. Large die. Oh. Large. Okay na. Add to cart. Tapos pwede naman yung burahin, di ba? Mm-mm. Tignan mo yung isa. Yung isa. Back ka. Diba? Tignan mo, kanina nakikita natin. Di ba ganun din yung design nun? Hindi. Di ba? Ano ba? Yung isang nakita ko, yung parang ganito siya. Hmm. Kasi may pagka-gray siya. Yung isa, maganda siya. Okay na nga yan. Ang tagal naman. Ito? Hindi yan, Day. Ito pa. Ito? Hindi yan. Ano ba? Parehas lang. Hindi mo yan. I like yung ano. Alin dyan? Wala dyan. Wala dyan. Yan. Hindi. Hindi yan yung... Anong kulay ba? Parang yung sabi mo, tapos may isa pa ako nakitang isa. Pagpipilian. Tingnan mo. Gara naman kung kailang hinahanap. Wala. Ikaw kasi. Dapat pag may nakita kang ano, i-add to cart mo para pagbalik mo. Gusto ko tapusin yung kwarto ni Timay kaso inaalala ko si Taba. Guguluhin lang. Kung lagyan ng ano. Hindi yan, Day. Gamit yan. Uy. Ano yan? Kasi ano ko nun, Day, nasa unahan lang siya kanina. Ganda nun, oh. Kaso, ano siya? Hilo na yung mukha. Alam ko dito yung sa unahan eh. Nahihilo na yung mata ko kaka-scroll. Hindi mo na makita. Kung kailan mo hinahanap, saka siya nawawala. Kaya, Parang ano lang. ang puso ko order ng Jollibee mamaya. Dinner natin. Ano? Dinner natin. Ano? Jollibee. Mag-order na tayo ng burger, spaghetti, tapos yung sundae. Di ba? Huwag na tayo mag-rice. Yung nag-spaghetti. Huwag na tayo mag-chicken kasi lagi naman nag-chicken. Di ba? Bakit ang burger? Chicken din naman yun ah. Di, may burger silang beef. Beef. Sure ba na beef yun? Ayoko pa. Jollibee tayo, Jollibee. Kaya nga. Hindi man yan. Andito ah.
Saan na yun? Where did you put it? Wala, Saan wala na? na. Ayun, oh, wala nandoon. Nawawala na naman yung net mo. Andiyan ka na naman sa lupalop ng walang internet. May ano sa bata na hindi, ano, nawawala ang net. Bata? Bakit kung gusto sa bata? Ano ba? Wala. Nawawala. Ano? Pabibila lang daw siya ng Asan na? ako nga eh. Bumalik ka eh. Eh kasi nga, alam ko dito lang yung sa unahan eh. Wala yan dyan sa unahan kasi nag-scroll na Ito tayo. 28 lang, oh, di ba? Patingin. Hmm. Ayun, maganda. Cute. Social. Social. Mas, Hindi pa siya, ano, hindi yung fit na fit ba? mas maganda ba to kaysa dun sa isa? Alin? Dun sa in-order ko? Yung inano mo? Hindi, mas okay yung isa kasi tricolor siya. White, black, tapos mustard color. Yan, plain lang. Ah, voice mo na ano. Yan. Si Dino, ano naman kailangan nito? Ano to din? Nawala na, Day. Nawala na. Baka wala na dito, day. Yan ko sa'yo. Ako nga. Ako. Yan, magkain na lang tayo mamaya doon. Party tayo mamaya sa gallery lang. Ang bilis ng tubig dito, mapuno yung planggana. Oh. Inano ko na nga, day, para kako hindi na kako mag-ano dyan, yung bang kulay ba na ano ba? Oo, kasi pag na, ano lang malikabok. Kaya nga, tapos naaano na naman ni Timay. Kaya nilagyan ko kanina ng ano eh, No. langgana. Ay, hindi. Cute naman oh, Okay. yung pink. Ay, hindi ko siya type day. Ayun siya. Parang maaano ka agad yung aking ano. Ayun oh, yung black. Alin? Ito. Ay, 17 lang eh. hindi ko siya type. Visit na ito. Anong kulay ba yun? May pagka-gray siya, tapos yung isasabi mo na parang, yung gray na yan. Yung blue, ay ano ba yun, yung isa kasi dahil may pagka-social dye yung dating niya. Kasi di ba tayo may edad na? Ako nga mag-scroll, papalik-balik ka. Hindi madiretso eh. Si Lucy, thanks for coming. Gray ba? Gray? Okay, kailangan na Rose. Yan, sakit sa mata. Sino ko? Gray. Anong syrup? Putay sa Ano namang syrup? Asan na yun? Lahat naman tuloy gray yan, Day. Di ba sabi mo May shit ka ka, Day. Kaya tinanong kita anong kulay. Sabi May mo gray. pagka-gray siya na Oh. may design. Ayan. Kaloka ka. Oh, ayan oh, maganda. Masyado malaki yung dito ba yung parang dilipad. Ito oh, cute. Ito oh. 31. Ang mahal naman tayo.
lang. Pero maganda. Oh. Pag mga ganyang design pa ba, ano yan, nakakapagpaliit. Pero pag Kaya nga. yung pahalang na stripe, nakakapagpalaki yun. Yun lang pala eh. Bakit? Ano yun? Yung tinuno na syrup, gawa na lang siya. Saglit lang eh. Wala, Day. Ubus na yung ganyan kong ginawa, Day. Wala man, Day. Hayaan mo na kaya, Day. Matatagal na Ito, tayo. oh. Mag-ano pa Ito, tayo. oh. Mag-linis ako doon sa sala. Maglinis ako ng kwarto. At mag-ano na. I will clean your room up, baba. Ayun o yung ito. Pitonis naman yan, dahil hindi naman yan ganyan ang design yan. Pero, 42. ay, mahal. Mahal na. Ano yan, internet. Ganda ng internet dito. Wala. Ano nga ako, Ano na? Wala eh. Wala man yun. Sabi mo gray. May pagka-gray siya. May pagka-gray siya na. Ito maganda din siya. O parang ano kaso nga lang. 33 man. Ito oh. Yan. O sige nga, i-add to cart mo. Anong kulay? Anong size ka? Ay, may iba-iba pa ng kulay, Day. Ayan, maganda siya. Oh, green. Ay, ito. White. Red. Red. Ang pangit. Ayan. Ito na lang. Yung ganda, iba-iba. 22 lang ito. 26 yung iba. Ano siya, Day? Large lang. Large. Tapos meron isa. Ang nakalagay dito XL. Hindi, wala. XL lahat. Wala siyang ano, wala siyang large. Hinanap-hanapan dito. XL lang nakalagay. Sige, huwag na. Sige, back Na back. to ito. 26. Oh. 'Di ba? Maganda yun. Ganda dating. Maganda. 'Di ba, Day? Ano? 'Di ba? May ibang kulay pa siya. Eh kaso 29. Ayan o. Ito, parang siyang brown. Kaya ito magandang kulay. maganda nga 'yan. Kaso asan ang size? XL. Nasaan ang large? 12. Wala man siyang large. Useless. Oh, 'di ba? Ganda sana, Day. Yan ang type ko. Maganda naman siya. Iyan mo na lang dito sa XL. 0XL. Malaki yun, Day. Kasi yung large sa akin, yung isa kong large, yung blue. Bakit? Ano ba yung size ng timo? Parehas lang yung dice ng Timo. Isa nga lang eh. Meron diyan, meron din sa Timo. Maganda siya, 'di ba? Type ko siya. Nasa ano kasi ito eh, curve. So meaning, pag curve kasi, pag sinabing curve, ano yan, nasa free size. Yung mga malalaki talaga. Ano? Wala. Wala. Ito lang talaga. Maganda ba yan? Ayan o. Yan o. Ganda. Ay, hindi pa siya nalalaki yan. Yun na lang, tsaka yung panty. Magkano na? 24, 25. 25. 24, 25. 50. Ano? 50. Okay na. Okay na. Dito na ako sa ano. 75. Madali lang naman gawin yung hinihingi ni Diana Rose. Diana Rose. Mag-ano ako? Nawala na yung kausap ko ba? 25 din pala yung in-add to cart ko. Tingnan. Panty. Ayun pala sa'yo. Yan pala kinuha mo eh. Hindi, iba man to. Yung pa-short to. Kaya nga, di ba Pero, pa-short nga? hindi naman yun pa-short yung kinuha ko sa'yo. Ito, hindi, in-add ko lang siya. Pero hindi ko man siya... O di yan na lang kunin mo sa akin. Para mas maganda yan, Day eh. Ito? Ano ba? Tingnan mo. Tingnan mo yung isa sa... Ilang peraso yon? 5. O, ito. Ito, mas mura to, 20. Sige nga, tingnan mo. Yung gandang ba, tinitingnan ko.
Kasi yung para, di ba? Oh. Mm. Lahat siya lace dye. Pati yung dito lace. May ano yan dyan sa baba? Mm. Sigurado yun may ano. Ito na lang. Hindi ka naka-charge. Ito na lang. May iba siyang kulay. Blue. Ay, ang ganda ng kulay nito. Ganda. Di ba may black ang orange? Ganda niyan, Day. Oh, ito. Ano, Sa may pula. sa may pula. Ay, tama. Ito yung maganda eh. Yan nga. Maganda to. Oh, white. Anong size? Large. Large. Ay, large. Yan na. Magkano? Magkano tayo? 29. Ah, 25? 29, 24. Dali. Magkano ba pera ko? 29. Saka 24. 53. Ano? Take it or leave it? Hindi, Take it. parang gusto ko kasi ito tsaka yung isa. Dalawa. Oo. Plus, ilan yung isa? 25. 50, di 78. 25 din plus 25. 78. O, kasi yung pera ko. Di ba nagpapalat ako kay Risa? Ano? Oo, iyan. Sure ka dahil maganda yung isa. Makikita yan natin. Oh, yan na. Sige nga, tinong nga yung isa. Yung isa. Putik. Basta, Saan na ba? nag-umpisa na naman ako ng binili. Ayan, oh. 23. Oh. 23. Tapos, 19, 20. Estimated lang yung price niyan. Pero yung price niyan talaga is 25. Ano? Gusto mo nga dahil. Alin ba ito? Oo. Ano ba? Ba't hindi ko maklik? Uy. Ayan. Oh, sige. Ano? Ito taste din. Sa likod, sa harap lang ang may ano siya, may lace. Pero sa likod wala. Yung dito niya, yung design niya, Mm. yung dito sa may cover. Dito, lace. Yan. Ano? Sige. Walang ibang kulay yan, Day? Multicolor. Ayan. Eh, di ba yung Tinignan black nga na pala lang? natin. Oo. Ano? Okay na yan. Okay na yan, Day. Sige. Okay na. Banat. Punta na ako sa Punta ka na sa ano. check out. Sa akin, ilan ba kinuha ko? Delete ko na nga to. Delete. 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 Ano to? Anong box sisiping banana kahapon ang going karga. Salamat sisikoy. $150 pala yung box, 200. 150 pala yung mag-anak, naglinis ako. 280. 280. Ayan o, pang susun sa ano. Uy, ayan daw oh! Magaganda kulay. Ang pangit.
Manipis. 26 may plancha. Maganda kaya yun. Kumuha ka dahil, tapos manghiram na lang ako sa'yo. Sige na, dahil wala pa sa pera. 26. Ayaw naman paputulan yung buhok ko. Isip. Ito. Kuha ako nito. Pang ano sa paa. Diba? Alin? Ito. Naku, dahil hindi mo na kailangan yan. Lagi ka lang mag-ano ba? Lagi ka lang. Kasi dati ako nagganyan. Medyas lang, dahil. Ulit mo na yan. Medyas lang tapos Vaseline. Eh, di ba nga tinatanggal ko yung medyas Eh, mo kasi tanggalin. Nababasa. Mag-aral ka na, ano, kasi Okay na. nagkuha ka ng plancha? Hindi. Hindi puta ka, sabi ko kumuha ka ng plancha eh. Huwag ka na maggano ng plancha. Tama na yan. Dami ko ng ano. Ano daw? Use keep on now. Lagi yan, ano? Ganun ba? Salamat. Sige pa, day. Tatrabaho na tayo, day. Patayin mo na nga yan, day. Cellphone mo, day. Wala. Wala na. 78 babayaran ko. Mm. Mag-ano tayo, guys. Maglilinis ako, guys. Paano ko ba ma-use yung ano? Yung... Huwag mo akong tanong yan, day. At ako yung... Oh, 223 lahat. 33. Kasi mga ganyan na damit, maaano mo lang yan sa Pinas. Pag dito, hindi mo magagamit. Kailangan mag-abaya ka pa. Ako, hindi man ako nag-aabaya. Tama na, tama Uy, ito, na. Mag-scroll ka na naman dito. Ay, sandali. Check out na. Maganda to pang ano sa likod ba? O, kaso, bakit 12? Papaya. Uy, Nasa pagpa-beauty ka kasi. Sige na, check out mo na. Huwag na kasing ano kasi ako pati tuloy ako na ano ba. Maglilinis ako, maglilinis. my linis gosh, time. on delivery. What Linis if time you na, guys. apply? Ayan. Mag-ano na si Pinkay. Uy, nakasave ng ano, ng 93 SR. Oh. Di ba yung mga presyo kasi may bawas na? Binawasan. Apply voucher. 1 given sa Pinews. 32. Ay, wala naman pala. Points. Total points. Natutulog na ako. Mag-ano ako ng panty kasi wala na akong panty. Nag-uwi ka naman ako Pinas, hindi man ako nakabili ng panty. Hindi ko na. Yan na si tatay. May nagkalabog na ba? Mag-ano na tayo?
Kung itinayat ako, hindi nag-ano. Sabi niya, mas better today. Kasi nga, siguro wala si May. Kasi nga, walang ano. Okay na. Free. Akala niya umalis na tayo. Confirm order. Baka may plano na sa, ano, Biyernes na Pati magpakain. pala ako nag-ano ng charger. Mag-charger ka sa nun. Confirm. Bayad kayo Magbibigay ko na bayad ko. Joke. Punta na ako sa kwarto niya. Maglilinis na ako eh. Nandiyan man siya. Hindi man tumalis si tatay. Gulat siya eh. Kala niya wala nang mga katulong niya. Order confirmation. Ayan o. Dear Diana Orsena, thank you for your order. We hope you enjoy shopping with us. Order information, order number, total amount. Diba? Wala yung mga gusto kong ano, blouse. Kainis. Then na. Dapat nag-ano ka na ba ng ano, Timo? Umiti mo ako. Oh. Ayan o, dito ang timo ko sa kabilang cellphone kasi hindi na siya. Ayan o, may timo. Timo. Noon. Kaso yung noon, mag-order ako ng ano ng Jollibee kanina. Hindi ako makapasok. Denied. 3 beses ako denied. Ewan ko, hindi pa ako nakapag-try ng pagkain dyan. Puro kami ano. Nakalagay din dahil kung ilang minutes bago ma-deliver yung food. 20 minutes. Pag malapit lang 20 minutes, ganyan. Puro ano lang dyan. Diba? Kailan ang dating? Wala pa naman. Maganda ba yung dilaw na yan? Putik ka, na-order na. Bye. I'm going to clean the room. What's better today? Ano ba yung gabi? Ano? Kain tayo sa labas? Imbes na idala ko na yung pagkain na ano. Yung pagkain na guro yung... Bakit? Nandun pa naman sila mamaya pang uwi nila, diba? Daan siya doon. Kunin niya. Hindi na nga. Asan ba yung walis dyan? Kasi nga inaano ko yung suman ba para hindi masyado siyang matagal. Kailan yan, Day? Kasi pag pinatuluan niya yan, palit yan sa dati. Hoy, Day, ang plano ko October pa. Ano ka naman, October? Kasi ano na ngayon, August, September, alanganin na. September? September, tapos lalabas ulit ng October. Bakit? Dapat ano na? Buwan-buwan na. Sila nga buwan-buwan ang lumalabas. Naku. Dahil masarap. Kapilay ng bukas sa labas.
Kailang oras na ako?
2 hours lang ako, guys. Salamat sa nag-stay. Salamat sa nakabig dyan. Pa-end na ako, guys. Saktuhin ko lang ng 2 hours. Ayan. May ano pa ako. 10 minutes.
Nandiyan pa ba si tatay? Nandiyan pa si tatay sa sala? Si taba na lang? Siguro hinihintay niyang sabi. Ano, hindi talaga kayo aalis? Sabi ko, hindi siguro tatay. Siguro, sabi niya, baka siya yung, di ba si Nario. Baka siguro kailangan niya, siya. Natulog? Saan? Kwarto niya. Pumunta? Nagtanong ulit sa akin eh. Hindi ka tinanong? Hindi. Ano sabi sa'yo? Sabi niya, hindi talaga kayo aalis kasi mas better ngayon, sabi niya. Sabi ko, hindi siguro, tatay, si Dayan. Hinihintay ko lang ako si Dayan. Hindi man ako pwedeng na ako lang. Hindi man ako yung nagpaalam sa kanya, di ba? Tapos ako yung lalabas na I-end ko na yan eh. 2 hours. Nagpapasobra lang ako. Tapos mamayang gabi mag-live na naman ako ulit. Nakuhin ko nga si Sis El. Si Sis El, sa punta na ako dyan. Masakit na naman yung singaw ko. Ang laki kasi tayo, ganito kalaki. Kaya sobrang pagkaan naman yan. Nakuhin ko nga. Nakuhin ko. Mang-asara ko. Di mo sinasagot. Kasi yun. Alika, sis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wow, ang daming bisita. Sana all. Inuman sila oh. Uy. Sana all. Lasing na, lasing. Halik. Sino yung kakanta ng halik? What? Wala eh. Sige lang, enjoy. Enjoy lang. Enjoy lang. Maglilinis ako. Sabi ko, tawagan ko nga, lokohin ko ba? Maglilinis ako. Magtutubig ako ngayon. Lasing na ba, lasing? Assalamualaikum. Lasing na? Ang sarap talaga ng sa labas nagtatrabaho. Ano? Enjoy. Masarap talaga yung sa labas nagtatrabaho. Bakit nagto-double voice? I-mute yung isa. Pinatayan na ako. Na busy. Ayan. Bakit nawala? Bakit nawala? Mamili ako. Ay, ang single daw. Single daw siya, single. Ano daw? Ano daw? Dami ah. Madaming pagpipilian. Mamili na daw ako daw. Mamili daw, ang daming pagpipilian. Ay, ang dami nga. Sabihin mo kay Ato yung matino.
Ang dami niyang bisita. Kung pwede lang. Basta, ipasunto. Ang sarap sana, Day. Punta tayo, Day. Diyan na lang tayo pupunta. Patid tayo sa ano, tapos pasunod tayo sa gallery. Sayang. Sabi mo kay Ato, sabi mo kay Ato, yung matino ka mo, yung matino. Bakit? Bakit mo ko pinapakita? Sabi niya, asan daw si Jamila? Bakit? Ba't wala si Manoy Kubi? Ato! Kati ng iwan ko. Kaya, puta. Ne. Sige na, Sisikoy. Sisikoy. Sige na, bye-bye. Happy birthday. Happy birthday ulit. Happy birthday ulit. Sige na. Sige, bye-bye. Grabe po siya. Parang jowa ko naman. Parang ano lang ah. Ang dami niya namang bisita. Ganyan nga sila. Ang sarap siguro magtrabaho sa labas na. Sabi ko nga kung hindi makaano yung isa, diyan ako pupunta. Umayat nga talaga ako tayo. Payat ka naman eh. Ikaw lang kasi nagsasabing mataba ka. Kasi nakikita ko pag naghubat ako ng damit ko, nakikita ko yun. Thank you guys. And si host. Thank you sa nyo support. Mag-ano si Pinkay, maglilinis. Mabibisi ako. Bye-bye. Thank you sa inyo guys. Thank you.